So ayun, what's up guys? Kamusta po kayo? Naway nasa mabuti po kayong kalagayan ano sa mga oras na ito at malayo sa anumang mga uri ng kapahamakan sa buhay. So for today's reaction video po guys ay pag-usapan po natin yung naganap na ikalimang turok kay Rheina. Ano po? Napag-alaman po natin na itong si Rheina ay binawasan ng gamot ano nitong si doktora. Kahit itong si Rheina ay napansin niya na nanginginig at naglalaway pa ano. At yun din, pag-usapan din natin ano, gustong makausap ni doktora itong mama ni Rheina. Hello po guys, magandang araw po mga kalingap. Subscribe natin Angcool Win. Tumuto pa ng gumaka po para may meet tayo ni Angcool Win. Salamat po. Salamat po Kuya Bal. Subscribe po ang kanyang channel. Yun. Angcool Win. So maraming salamat ano po kay Kuya Bal Santos Matubang at sa mga baguhan pa po diyan ano please suportahan po natin Bal Santos Matubang, Kalingap Rab at Edna Vlogs, mga Kalingap partners at mga Kalingap reactors. Ayan, pa-support po ano. So ayun nga po guys ano natapos po ano yung ikalimang turok ni Rheina ano. At yun nga po napansin po natin na habang papunta doon sila sa venue ano nung paggaganapan ng turok at doon na yun sa lugar ni Robilin. Ayan ano po. Napansin po natin ano na talagang kakaiba yung ganda ano nitong si Rheina, yung aura niya nung araw na iyon. Panoorin po natin itong clip na ito. Saan tayo pupunta? Mas kanan pa na eh. Alam mo mas muna daw. Ayan po guys, yung papunta sila sa ano. Pupunta na sila doon sa kila Robilin. Para paturukan doon ano, si Rheina. Ano daw ang pangaganda ni Rheina ngayon ano? Tingnan niyo na po guys. Oh. Mamasyal, grabe. Pero araw. Araw-araw na tayo namamasyal. Namiss mo na si Kuya Rab. Namiss niya na rin si Kuya Rab. Kakaiba yung aura ni Rheina ano po nung araw na iyon. Talaga nga napansin po natin ano. Napaka ganda yung kanyang hugis ano nung kanyang mukha siguro kumpleto siguro sa tulog ano itong si Rheina at yung gamot niya siyempre malamang ayos na talaga yung pagpapainom sa kanya ano kaya yun maganda yung epekto ano sa kanyang panglabas na kaanyuan ano at ito pa po ang isa ano siguro kaya blooming ano or maganda ang aura nitong si Rheina ay dahil gagala na naman. Mahilig sa gala itong batang ito ano. Siyempre yung alam na po natin 'di ba, sabi nga nila elite yung pag-grow niya. So yung isip niya parang mababa pa yung sa pag-iisip niya ano. So mahilig sa gala ano at kapag siya nakakalabas ay tuwang-tuwa naman siya ano kaya masayahin siya kapag siya ay nakakagala. So at dito nga po guys ano nabanggit nitong Kalingap kay Boys ano yung tungkol doon sa sinabi ni Mama ni Rheina ano tungkol kay Rheina yung pagiging late yung lumalaki ba si Rheina na late yung kanyang ano yung behavior niya ano at yun nga may suggestion po ano itong si Dr. Esquadra. Dok, may nasabi po si Mama niya kasi nung habang lumalaki daw po siya parang yung late tama, development tama. Yung pagiging late development yung isip parang isip ba patanda po siya. Yung po yung sinabi nung kanyang nanay. Siguro kailangan may interview po maday niya. Yung maday niya po. Kahit na sana lang. Sama kaya sir na relationship dito. Opo. Diyan dapat magsama rin. Magsasunod. Para maano po si Rheina. Para malaman po kung ano talaga ang so, ayun, narinig po natin ano yung sabi ni doktora na gusto niyang makausap personally itong nanay ni Rheina ano. Siguro may mga ilang katanungan si doktora ano tungkol dito kay Rheina na maaring makatulong ano para mas mapabilis yung paggaling ano nitong si Rheina ano dahil tanging ang nakakaalam lang niyan ay yung kaniyang nanay. Siyempre, simula yan siguro sa pagbubuntis ay mayroong mga itatanong dyan ano itong si doktora ano kung ano yung mga nangyari sa pagbubuntis nitong si nanay ni Rheina. Malamang kasala yan, ano, kasama yan sa mga itatanong ni doktora ano. So, atin lamang pong opinion ano
Hindi pa naman po siguro huli ano, kasi yun, alam naman natin na medyo ilang turo ka na si Rheina, ano. So sana ano, nung una pa ay naimbitahan ano itong mama ni Rheina, ano, kung nalaman lang agad ano na meron ngang tinatawag na autism ano itong si Rheina. Pero okay lang din naman ano, dahil kahit pa paano sa ngayon po ay nagkakaroon na po tayo ano ng malaking chance ano na talaga nga gagaling na itong si Rheina, dahil magiging katuwang na ano, makakatulong na yung mga statement ano nung nanay ni Rheina. Siyempre kung ano yung mga sabihin ng nanay ni Rheina sa doktor, doon ang magbabasis si doktora ano kung ano nga tambal yung dapat na ituro ko o ibigay kay Rheina. Tambal, gamot po yun. Bisaya eh. Nanginginig pa rin siya. Paano ang painom niya ng deferred? Tawa, napansin yung doktora ano na nanginginig itong si Rheina. Bak-bak lang po yun. So yan po guys, yung panginginig po ni Rheina ay napansin na po yan natin ano nung nakaraang mga vlog pa ano. At pati po ang ating mga tagapanood, ang ating mga viewers ay napansin din po nila yan ano, na nanginginig yung kamay ni Rheina noong time na may isang ano kasi na parang kumakain siya eh, tapos pinainom siya ng tubig. Gumaganon-ganon yung kamay niya ano. So sabi nga ng mga viewers ay ang akala nila ay nagugutuman lang si Rheina ano. So aside from that, siyempre nga na yung gising nga ni Rheina ano ay hapon na ano, alas 3 na. So ano na lang din natin yun ano, isama na lang din natin yun na baka akala nagutuman nga. So ito pala, napansin ni doktora nga na nanginginig siya. Ang dahilan siguro nun ay tambal na naman, yung gamot. Ano, yun ang iniisip ni doktora, na ang dahilan ng panginginig ni Rheina ay gamot. Tuloy po natin. Okay, subukan natin tanggalin yung ano. Panginginig. Respiraton. Ganyan mo ang kamay mo. Relax. Naglalaway pa. Naglalaway ka ano? Siya po, isagang po. Sige, tanggalin natin yung respect. Yun nga po. So, narinig po natin guys, ano, yung sabi ni doktor, ano. Kung natandaan po natin, ano, nung nakaraang turok ni Rheina, may resita nga po sa kanya na risperidon, ano. At yun ay dinagdag ni doktora, yun yung bagong resita eh. So, para saan nga ba, ano, yung risperidon? Ano, ito, pakinggan po natin ito. Tingnan natin kung mawala yung inig. Inig. Tapos pag mawala yung inig, maring last na po. Ganun. Oo, dagdag-dagdag pa. Hindi, kung wala yung panginginig, ibig sabihin yung panginginig dahil sa respiratory. Ah, okay. Pag nandun pa rin, tingnan natin baka sa injection. Bakit sa Friday? So, ayun. Bali, ang mangyayari, observation, ano, o observahan itong si Rheina kung sakaling hindi na siya makainom ng respiratory. Pero baka hindi nga siya napainom ni Lolo, kaya nanginginig ano. So alintana natin ano. So ito guys ano, oobserbahan ito si Rheina ano, kung hindi na siya makakainom ng risperidon, kung mawawala yung panginginig, ay yun sabi ni doktora ay dahil sa risperidon ano. So, kung ganun pa rin yung action ano, yung panginginig may panginginig pa si Rheina at naglalaway pa, ay ibang gamot. Parang siguro papalitan na naman ni doktora ano, yung ituturok sa kanya ano. So sana makausap ni doktora ano yung mama ni Rheina, matanong ano kung ano yung mga pangyayari, para siyempre dagdag ano yun eh, dagdag informasyon yun para kay doktora ano, para kay doktora di ba, para yung gamot na ibibigay niya kay Rheina ay maging angkop sa kaisipan ano nitong si Rheina. So umasa tayo ano na papayag yung mama ni Rheina na makausap itong si doktora. All in all ay maganda naman po yung kinalabasan nung pag ano kay Rheina, di ba? At nakita naman natin na talagang napakaganda ni Rheina nung araw na iyon. Napakasaya niya ano, ay kipagkulitan. At yun nga, umaasa tayo na talagang sa mga darating na araw ay
tuluyan ang gagaling itong si Rheina. Ano, talaga nakakaawa naman ano, kung hindi siya gagaling dahil sayang, ano, sayang yung kinabukasan niya. Pwede pa siyang mag-aral, ano, bata pa naman. Siyempre, makakapagtapos pa siya ng pag-aaral. Ano, deserve pa niya na magkaroon ng magandang kinabukasan. Ano po. So, pag-pray natin, ano, na talagang gumaling na itong si Rheina. At siyempre, yun nga. Panoorin po natin palagi, abangan natin palagi yung mga update ano dito kay Rheina. So maraming salamat po sa inyong lahat. Mag-ingat po tayo palagi kung saan man po tayong panig ng mundo naroon. God bless po sa ating lahat. Bye-bye po.